I am so nosy, kakakilala pa lang natin. She's an ex, he answered, stopping me. Weh, how? Talaga ba? I mean, paano? Paano nangyari? What? Do you think I don't do girlfriends? He asked, glancing at me. Nangangiti siya sa reaksyon ko kaya kumarap ako. No, I mean, hindi kasi halata sa'yo. Paano ang sungit mo? Tapos hard to get ka, parang binibini. I explained and I heard his deep chuckle, tilting his head to see me. We just clicked, Francesca, he explained. I met her through a cousin, no courtship or so. We did try to have a relationship and it worked. For years until it's, I don't know. I nodded. Ano nangyari? Ilang taon kayo? It's okay if you won't answer, I understand. I never told anyone this, he said and glanced at me. But I'll tell you. I must be special, eh? I winked and he chuckled. No, Francesca, you're crazy, he said kaya nahiling ako at nahiga sa kama. It's almost 3 years, I think. It's a good relationship at first but it's getting out of hand. Even just in the first year, but we tried working it out since I am willing to fix it. Nakikita kami minsan tapos mas madalas ang hindi. I go with it and tried my best but that relationship is not for me. I felt like I'm just going with the flow. Feeling ko yun ang pinakamahabang sinabi ni Jericho. Pero hindi ko kapinana at baka ilubog pa ako sa dagat. What happened then? She became demanding. I understand it since kulang talaga ako sa oras sa kanya dahil sa trabaho and I dealt with it the best that I could. But when she asked me to forget work and focus on her, I lost it. I broke up with her. Umawang ang labi ko roon sa gulat. Then, she's calling you. Paano kung willing pala siyang ayusin? Are you still willing to fix it? I asked. Tunog masokista pero I wanted to know since he's my crush and I think I like him. I'm not into relationships anymore, Francesca, he said seriously, staring at his water bottle. That is not for me. I realize it now. Why not? Balak mo i-close sa possibility ang feelings mo? Paano kapag nakahanap ka ng perfect girl? Hindi sa sinasabi kong ako yon ha, pero parang gano'n na nga, I said in a low voice at sumulyap siya sa akin. His jet black eyes were serious but when he smiled a bit, gumaan yon sa paningin ko. Sorry but I'm not interested with loud girls, he said staring at me. Bagay nga tayo kasi tahimik ka. You're talkative, Francesca. My ears would bleed. And I won't have much time with you. I'm a doctor. I have more time with patients than girls. I am not cheesy, I don't do sweet things. It's cringy. Napatawa ako at tinusok ang pisngi ni Jericho. Are we close? He sneered kaya't napatawa ako. Is this close enough? I asked in a cheerful voice and he sighed, almost pushing me. Francesca. Yes, Jericho ko? I stared at his eyes and gave him a sweet smile and he sighed, looking away. You're annoying. He muttered kaya't natawa ko at siniksik pa siya. Love mo pa ba siya? I asked and he was silent for a while before speaking. What is love anyway? He asked kaya't nanlaki ang mata ko. Hoy din Jericho, 3 years kayo ng girlfriend mo tapos I like her, Francesca, but I wasn't sure if it's like that. I don't know and it faded before I could even go deeper like that. I was busy and she keeps on nagging and forcing me to go with her but I can't. We became unhealthy for each other. We always fight and fight. It's tiring. How about trying your relationships? I asked and he shook his head. No, not interested. Sumandal pa si Jericho at ginaya ko na. Di naman lahat ng girls ganon, Jericho. I understand you kasi nga doktor din ako at saka hindi kita ipipressure. I said, kaya kunot doon niya ako nilingon at gumising na ako. Lalaki ka ba, Francesca? He asked kaya mas natawa ko. What? Sinasabi ko lang hindi naman lahat ganyan. May mga tao rin naman kaya makisabay sa'yo at maintindihan ka. Kagaya ko, naiintindihan kita, baka naman pwedeng mag-apply. You're crazy. Don't fool around. Kapag yan pinatulan ko. Ay, gusto kong patulan. I giggled. Game! Shut up, you're loud again. He closed his eyes kaya tumitig ako sa kanya at napangiti. Alam mo ba, naniniwala akong kung kaya ng lalaki, kaya rin ng girls? Panimula ko. Like pa lang kita pero naramdaman ko na sa kaibuturan ko. Ikaw na ang the one. Equality yon kaya kaya ko ring patunayan ng feelings ko na to para sa'yo. He scoffed still with his closed eyes. I can compromise. I can cook and clean. Naiintindihan ko ang struggles mo as a doctor kasi ako rin ganon. I can be quiet and loud at the same time. Cute ako nung bata pero maganda na ako ngayon paglaki. Wala man akong dibdib.
Reyna naman ako ng dinibdibang lupa ng San Isidro. I said at tumaas ang sulok ng labi niya at di umimik. Din Jericho, kanina ko pa iniisip kung anong pwede nating endearment kapag magsawa na tayo. Do you want me to take you to the hospital or something? He asked kaya't napatawa ko. Seryoso nga to. I decided upon thorough evaluation na babe na lang. I smiled and he shook his head. Muling sumandal kaya tinawag ko ulit. Jericho babe, naniniwala ako na ang init sa iyong taglamig. I said kaya't nilingon niya ako at tinitigan ko siya. Humugot ng hininga. Pwedeng manligaw? No. His hard and finalized voice echoed inside my head. Why not? Not interested. Nakita ko kung ano sa kanyang mata bago unti-unting nag-iwas at tumikhim. Sige na, Jericho. Siniko ko siya ng marahan. Promise, sulit na sulit to. What do you even know about relationships? Expert ako dyan, kala mo? Sagot ko. Paparamdam ko sa'yo, paano magmahal ang Francesca na to? And you said you haven't been into a relationship? Sumulap siya, tinaasan ako ng kilay. And now you're an expert. What's this, ha? Scam? Excuse me, ha? Wala pa ako naging boyfriend talaga, pero marami ako nakalandian, ano? I said confidently, at mas nagsalubong lang ang kilay niya. Nakita kong iritasyon sa mata ni Jericho roon, at muling bumaling sa tinitingnan kanina. No. Why not, coconut? Tanong ko. You cannot court me, Francesca. I am a man. I should be the one doing it. Eh di sige, gawin mo na, he said. Baka naman puro ka lang salita. Weakling ka naman pala talaga, Doc eh. I will court you then, he said, nilingon ako. Nakita ko ang itim at malamig na Jericho na mga mata na seryosong nakatitikit na hulog ang pangako. Oh my! I covered my mouth. Halos magwala ang puso ko sa narinig. Talaga ba? Joke, he said poker-faced. Ha? Anong ibig mong sabihin? It's a joke, Francesca, he smirked. Mukhang naaaliw sa mukha ko. How can you joke around wearing a poker face, huh? Tinusok kong pisngi niya at tinanawan niya ako na mahina. Umiling. That's my natural face. Do not question it. Sabat ni Jericho at bumuntong hininga. Nilagay ang daliri sa chin para mag-isip ng pwedeng gawin para mapainit ko si Iceman. You're so reserved. Manliligaw lang eh. Reklamo ko. I'm a man, Francesca. What? I believe in equality, ano? Lalaki lang bang pwedeng mag-pursue sa babae? Kung kaya nyo, kaya rin namin. Kaka-study first ko noon. Wala akong time ng laki kaya ito ng pagkakataon ko. Good then. Don't look for a man and just study. Hoy, maawa ka naman sa matris ko, no? Siyempre, pangarap ko maging pediatrician kasi nga mahilig ako sa kids at siyempre, gusto ko magkaroon ng sarili. Ang sad naman na nag-aalaga ako ng anak ng iba tapos wala ako. I'm dreaming of becoming a mother. Hindi si Jericho umimik. His lips pursed a bit when he licked the lower side of it and I could praise his side profile, just perfect right now. He has sharp and prominent jaw, pointed nose and the faint stubbles on his chin, plus his black messy hair. At saka diba, boys are often the one pursuing the one they like, kaya kalaunan, nagugustuhan din sila pabalik. So kapag kaming girls ba bawal? Gusto kita, Jericho, kaya ang gusto ko i-try i-pursue ka. Malay mo pala rin kagaya ng pagkapanalo sa loto at ma-fall ka rin sa kagandahan ko. We just met, woman. He glared at me sideways. What you're feeling is just a crush thing. I don't know what the hell they call it. Maybe you just find me handsome? Sumimangot ako. Tumaas ang labi at inangat ang kamay para itulak ang noo ko gamit ang daliri. What's with the face, huh? You're whining now? He asked in amusement. Ikaw, Jericho, ang conceited mo. Sinuntok ko siya ng pabiro at narinig ko pa ang mahina niyang tawa at umiwas. Mas na-fall ako sa mahinang tawa niya pero hindi ako nagpahalata at humalukip-kip pa. Naniniwala ako sa love at first sight, Jericho. I explained. Tsaka oo, gwapo ka. I know. Kailan bang i-shout out? Why not? That's the truth, babe. Namilog ang mata ko. Uminom siya ng tubig at parang sasabog na ang inner me. Kaya gulat ko siyang hinampas. What? He almost coughed when I did that. Dali-dali niyang sinira ang tubig at nalingon ako. Tinawag mo akong, OMG, babe mo na ako? I almost screamed on his face and he shook his head. You just misheard things. Hindi. Malakas ang pandinig ko. Jericho, excuse me? I gasped. Babe na ako ni Jericho.
I sang happily before lifting my fist on my chest to dance and he cursed under his breath. What are you doing, Francesca? Inabot ni Jericho ako pero malayo ako at mas sumayaw pa. Babe na ako ni Mr. Yellow. Yes naman. I wiggled my waist a bit and he eyed me like I'm a brat. What I mean is piglets. Aniya kahit nawala ang ngisi ko at napaayos ng tayo. Huh? I heard they're referring to baby pigs with babe. Aniya kahit napanganga ako. We, di nga. I gasped and he smirked, glancing at me from head to toe. Yeah, you're always wearing a pink dress. You have bangs and your cheeks a bit fluffy. That's a piglet, babe. Oink oink. His eyes twinkled. Francesca? He called pero umusog ako sa kabilang dulo ng bench at sumimangot. Francesca? Tawag ni Jericho ulit at lumapit. Di ako piglet. Sabi ko sa malungkot na boses. Narinig ko mahina niyang murat suminghap, humawak sa siko. That's a joke. I was just kidding, Francesca. Cold ka lang na nakaraan tapos hindi pa salita. Bakit kayo nagjo-joke ka na? Sabat ko at hindi siya tinitingnan. Is that a bad thing? He asked me gently and I bit my lower lip. I can feel his warmth beside me. I'm sorry, he sighed. I should have kept my mouth shut. May tubig ka ba dyan? Tanong ko at sinulyapan siya at nakita ko mukha siyang nalilito at nawawalang bata. Super adorable. Kiss kita eh. You want some? Binubuksan ang bote ng tubig niya. Bilisan mo. Here. Bagal-bagal. Oh, uhaw na ako. Ininom ko ang tubig ni Jericho at pagkatapos tumitig sa kanya. Uhaw na uhaw sa pagmamahal mo. He was stunned. Nawala ang kung ano sa mata niya. He eyed me boredly and then spoke. What the? Got ya, Mr. Yellow. Way to go. Isang matamis na oo naman dyan, oh. You. Hindi ko alam kung naiinis sa Jericho o natatawa sa reaksyon niya. Come here. But he was too late. Nagmamadali akong tumayo sa bench at tumakbo. Habol mo muna ako. I screamed and he stood on the bench. Napapahawak sa batok niya. Get back here, woman. He exclaimed. Francesca. Yes, babe? I asked at nang tumitig siya sa akin parang may invisible laser sa mata. Lumakas ang tiliko at dali-daling tinanggal ang sandals. Tinapon sa buhangin para tumakbo sa dagat. Angat-angat ang palo ng dress ko. Naabutan ako ni Jericho. Lumakas lalo ang tiliko ng dali-daling niyang hinubad ng sapatos niya sa may buhanginan at tulang pakailam tinakbo ko sa dagat. Gusto ko mang tumakbo pero nabasa ng skirt kaya bumigat. No! Wag po, Doc! I exclaimed in horror and his competitive black eyes bore on me. Smirking kaya dali-dali akong tumalikod. There's no way I'm letting you go, he said and I screamed when he caught my waist from the back. Nabuhat ni Jericho ako pero dahil napasipa ako sa gulat at sa bigat ng dress, napasigaw nang mawalan siya ng balanse at natumba kaming dalawa sa tubig. Dah! Narinig kong mura niya nang tumama sa aming dalawa, ang malakas na hampas ng alon. Kaya ang ending, basa kaming dalawa, para mga batang nawawala pagkaalis sa dagat. Mula buhok hanggang katawan, basang-basa kami. Tanging sandals lang at sapatos sa Jericho ang naisalba. This is your fault. Hala ka, bakit ako na naman? Natawa ako at inabot iyon. Kasalanan ko ba na kinilig ka sa banat ko? Tss. He shook his head. Ikaw kayang banatan ko. Hindi ko na naituloy ang pagkain at nalingon ko siya. Game! Gusto ko yan. Banatan mo ko, Doc. Are you for real? He asked na papantasikon sa akin. Tinawanan ko siya ng malakas. Oo, ang pagmamahal ko sa'yo, mas real pa sa dalanda ni Kendra. I smiled upon biting the bread and he shook his head. You are annoying. Sagutin mo na kasi ako, Jericho. Hindi ka magsisisi, sabi ko. Tsaka ayaw mo nun? Liligawan kita. Pwede naman kasi yon, di ba? Na nag-make move ang girls sa gusto nila? Kasi sayang naman ang feelings kung hindi, ano yon? Mag-aantay kami na si Boy ang mag-move ng mag-move? Paano kung di kami gusto? Wala na. Yun na yun. Tss. Relationship is not that good anyway. He answered. Basa ang kanyang itim na buhok pero Jericho pa ba? Kahit pagsuotin to ng sako, good looking pa rin. Who says? Di ibig sabihin na toxic at failed relationship mo sa una. Ganun na rin sa susunod. I explained. Kaya nga nauso ang compromise at communication. Kung may problema, pag-uusapan. Kapag may misunderstanding tayo, edi usap tayo. Pareho naman tayong doktora. Di si Jericho umimik kaya tagsalita akong muli. Understanding ako maging girlfriend, Jericho. Mabait tapos not to mention, hindi sa pagmamayabang maganda talagang mukha, pati na rin ang kalooban.
What are you? Selling yourself to me? Baling ni Jericho na tinaasan ako ng kilay. Di naman. Papascore lang ba sa nililigawan ko? I smiled sweetly and I saw him staring intently at me, then immediately looked away. I am not interested, Francesca. Tsaka, aren't you proud of yourself? Mas dumadami ng word count mo kapag kasama mo ako. I'm always this way, he insisted. Maniwala sa'yo. Tapos tataasan ako ng kilay at magkiklench siyang panga mo na sobrang pogi para sa akin. Minsan nagsasalubong kilay mo sabay iwas ang tingin. He scoffed. Pati yan? Ganyan? I pointed out. Nakakatawa kaya? Napansin ko tahimik ka pero ngayon ang dami mo ng kwento. Napapatawa na nga kita eh. Because what you do is funny, he answered. Hindi. Naapektuhan ka ng charm ko. I finalized. Isa pa, isn't it cute? As in, bagay kaya tayong dalawa. Ang daldal mo, Francesca? He sneered. My ears are bleeding. Tahimik mo, Jericho. Kaya tanggapin mo na't sanayin ng tenga mo kasi ganito ko kadaldal kapag magpapakasal na tayo. Ngisi ko at napabuntong hininga siya. Naiiling na kumain doon. Dati kasi expressionalist ka lang. What? Yung mata mo lang yung may sinasabi tapos poker face, gets? I laughed. Pero ngayon nagsasalita ka na, tokeris ka na rin. Mukha na siyang nakukonsumi. Napahawak pa sa Jerica sa batok at minasahe iyon. Sumasakit ulo ko sa'yo, karingal. He sighed kaya't napahawak ako sa dibdib. Oh, my heart hurts. Francesca? So good. I love you, babe. So bad. So bad. ILYSB by Lani. Para sa'yo lang, babes ko. Damn, what did I get myself into? He closed his eyes tightly kaya't napatawa ako kinilig. Mapafall ka rin sa akin, Jericho? Anong oras kami nakabalik sa hotel? Dumiretso ako ng kwarto at umalisin si Jericho kaya natulog ako pagkatapos maglinis para magpahinga. It was tiring, yes. Pero masaya ako kasi nakabonding ko na naman sa Jericho. The Iceman ay hindi masyadong yelo ngayon. Nasa process siya ng melting at yan ay dahil sa alindog ko. I really like him. Hindi ko alam kung paano. Is it just mere crush? Hindi ko rin alam. Basta natutuwa ako kapag nakikita ko siya. Ang sungit-sungit kasi. Pero kapag kinikilig ako, nakikita kong ngumingiti, tatawa pa minsan. What a godsend. He's just like his name, Jericho. A real-life angel. Salamat po sa ayuda, Lord. Amen. Alam mo yung feeling na parang sa isang iglap, nakita mo na yung the one? Yes, siya na yon, sabi ng balon-balunan ko. Ang the one and only babe ni Francesca. Natutuwa si nanay nito at hindi na lang diplomang kasama ko at kayakap ko sa taglamig. Hashtag Proud Mrs. Falcon. Cutie! Ay wow, advance mag-isip. Pero yan na yatang tinatawag na law of attraction kaya go at walang masamang mangarap. Lalabas sana ako ng gabi para mag-dinner. Nahihiya akong bumalik sa seminar para sa buffet kasi may patakbo effect kami ni Jericho. Kaso nga lang may dumating na bellboy na may dalang pampiestang pagkain. Can I ask who is this from? I asked the man. He preferred to be anonymous, ma'am. He smiled. Nalagay ang pagkain sa mesa doon kaya tumaas ang kilay ko. Pero naisip agad kanino to galing. When he left, pinakilaman ko ang pagkain at pinitsuran para isan kina nanay at sinabing kakain na ako. May nakita kong maliit na papel sa plato at inabot ko yun at binuksan. It's not what you think it is. Just eat more and be a babe. Oink oink. May drawing pang baboy na mukha sa gilid. Kaya napatili ako at halos matusok ang tinidor sa sarili ko sa sobrang hyper. Jericho, ang harot. Akala ko ba not interested? Bakit pa full? Masarap ang tulog ko ng gabing yon. Nasa tabi ko pa ang neck pillow ni Jericho na pinahiram niya sa akin sa eroplano. Pati na rin ang kanyang coat na mabango pa rin kahit nung nakaraan pa. Unfortunately, hindi kami nakita kinabukasan dahil may importanteng meeting ata ang mga head at senior doctor sa amin kaya wala si Jericho. We just did an interesting activity. Kahit wala akong kapartner, masaya naman dahil marami akong natutunan. Lumabas ako ng hall para sana tumambay sa labas para magpahangin dahil kainan na rin naman tapos na ang seminar. Hello, miss? Isang kalabit at boses ang narinig ko kaya't bumaling ako. I saw a beautiful lady in her late 40s or 50s behind me wearing a pretty green dress. Her hair is in curl and when she smiled, I saw her dimples. Hi, good evening. Filipino, right? She asked kaya't nagulat ako at tumango. Hi ma'am, opo, what can I help you? I asked and she smiled. She looks genuine and really pretty. Oh, sorry to disturb you but I was just wondering.
This is the hall for seminars, correct? Opo, kaso tapos na. Kumakain na po sa loob. May hinahanap po ba sila? I'm looking for my son, she explained. Well, inunahan ko na papasok ang asawa ko at iniharang doon sa entrance ng kasama niyang doktor. Wow! Doktor po ang asawa ninyo? Yung anak ninyo po ano? Oh, luckily, yes. Baka kilala mo, Jericho Falcon? Namilog biglang mata ko at napasinghap. Oh my God! Mommy? I called and her eyes widened. Mukha nagtaka rin pero natawa kahit suminghap ako. Alam ma'am, sorry po. Pinalo kong bibig. Nadala lang ng damdamin. Oh, it's okay. So I assume you know him. Jericho? Opo. Nag-init ang pisngi ko. Nakakahiya. Kaso po nasa meeting siya kasama ng mga head, kaya wala po sa mismong seminar ngayong araw. Pasensya na po Pangit po kasi ang tabas ng dila ko minsan. To my shock, she laughed. Nanliit ang mata niya roon kaya natulala ako at mukhang lutang. Ma'am? Oh, I'm sorry, she giggled. I like you, Iha. What's your name? Francesca po. Francesca Caringal. Cheska po for short. I said and offered my hand and she took it and shook it firmly. I'm Olivia. Olivia Falcon, Jericho's mom. It's nice to meet you, Francesca. You're pretty. When she smiled, I noticed the resemblance of her eyes to Jericho. Tuwing ngiti yun at natatawa. Wow, you got the same eyes po, ma'am. I muttered. Oh, how so? She asked me sweetly, ang kamay, humawak sa kamay ko. Kapag po ngumingiti siya, ganyan yung mata niya sa inyo. Pansin ko at mas suminghap siya. Don't tell me. My God, you've seen him smile? She asked and I nodded a bit at mas mukhang na-excite siya roon. Napatakip sa bibig niya. Really? Oh my God, ang anak ko, binata na lalo. What are you fussing about, babe? I saw a tall man in a formal dress shirt, laid his arms on her waist, and when I saw the handsome man's face, halos bumulagta na ako. Si Daddy? Oh my God! Meeting the parents na ba? Your son is smiling again. She smiled at him. Ask her. Turo ni Jericho sa akin at napanunok ako. Kinabahan ng bumaling sa akin ng malamig na mata ng lalaki. Really, miss? He asked in a serious voice at napakurap-kurap pa ako bago sumagot. Yes po, sir. Yung mata niyo po parang sa kanya kapag nagsusungit. I nodded and gasped. He stared at me intently upon offering his hand. Jonathan Falcon, you are? Francesca Caringal po. I accepted his hand. Cheska na lang po for short. He nodded and let go of my hand. Halos lumabas ang puso ko habang pinagmamasa ng dalawa. If Jericho would have a clone, it's definitely his father. Parehas sila ng height and features. Paniguradong ganito ang mukha ng babe ko kapag nasa 50s na. I am sure. We were filled with silence. Halos mga rin ang pangako kakangiti habang si Miss Olivia pinagmamasdan ako. Kumain ka na, Iha? She suddenly asked kaya umiling ako. Papahangin lang po sana, ma'am. Hindi pa po pero pabalik na ako sa loob. Join us. She caught my wrist. Please? Can you eat dinner with us? I was shocked. Sumulap ako kay Mr. Falcon and I saw him smile a bit when he saw me looking, nodding his head at me. Please join us, Iha. He smiled. My wife likes you so much. She'll be sad if you'll decline. Para nag-somersault ata ang puso ko sa narinig. Mabilis akong bumaling kay Miss Olivia and she nodded at me and smiled. Please? I'll be sad if you say no. I'd like to treat you for dinner. Sure po, I nodded. Namamangha pa rin at kinakabahan. Sure, ma'am. Tita Olive na lang para sa'yo, Francesca. She giggled and clung her arms into mine. And Tito ni Nathan lang dyan kay Jonathan. Ngisi niya at hinila na ako papunta sa restaurant sa hotel. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Sana'y muli niyo po akong samahan sa mga susunod pang kabanata. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.